Sa gitna ng isang malawak na bukirin, matatagpuan ang sementery ng San Diego. Ito ay nababakuran ng lumang pader at kawayan. Masukal at malikabok ang lugar nito kung tag-init at putikan at binabaha naman kapag tag-ulan. Sa gitna ng sementeryo ay makikita ang isang malaking krus na kung saan may nakapatong na yuping lata kung saan nakasulat ang inri sa ibabaw. Sa araw na ito, tuloy-tuloy ang dali ng mga taong dumarating at nagkakagulo dahil hindi nila makita ang puntod ng kanilang patay. Ang ibay ay sumuko na sa paghahanap kaya nagsindi na lang sila ng kandila at nagdasal sa lugar na magustuhan nila. Habang may ilan namang swinerte dahil nakita nila ang libingan ng kanilang patay. Sa paligid, maririnig ang mga reklamo ng mga inis at yung iyakan naman ng mga nagdarasal. Sa gitna ng kaguluhan ito, makikita ang dalawang lalaking supulterero na abala sa paghuhukay. Ang isa ay mukhang matagal na sa trabaho dahil kampante lang siya sa kanyang paghuhukay, samantala ang baguhan ay halatang nandidiri bahong-baho at tila nasusuka pa sa kanyang ginagawa. Hanap na lang tayo ng ibang lugar na huhukayin. Madugo pa ang nakalibing dito. Hindi ko na talaga kaya ang lansa at ang baho ng amoy, sabi ng baguhan. Napaka-arte mo naman. Para ito lang nasusuka ka na agad? Kung sayo'y pinahukay ng paring malaking isang bangkay na 20 days pa lang nalilibing, ay baka hindi matay ka na. Isipin mo na may dilimang gabi, malakas ang ulan, tapos mag-isa lang akong naghuhukay. Pagkahukay ko, buo at nag-aagnas na ang bangkay. Napakarami ng uod, tapos bigla pang lumabas sa kabaong kalahating katawan ng bangkay. Diyos ko, kakakilabot talaga. Eto pa, kailangan kong pasanin ang bangkay, basa siya at basa rin ako. Ay, nasusuka ako kapag naaalala ko. Aniya ng datihan. At saan mo dinala ang bangkay? Tanong ng baguhan. Ilibing ko raw sa libingan ng mga insek ang utos ng paring malaki. Kaya lang sa lakas ng ulan at bigat ng bangkay ay tinapon ko na lang ito sa lawa. Naisip ko na mas mabuti na rin ito kaysa malibing sa sementery ng mga insik, sagot ng datihan. At natapos silang maghukay. Samantala, huminto ang karwahin ni Ibarra sa sementery ng San Diego. Hingal at maalikabok ang mga kabayo dahil sa layo ng kanilang pinanggalingan. Kasama niyang pumunta sa sementeryo ang matandang utusan ng kanilang pamilya. Si Kapatang Tiago daw po ang magpapagawa ng nitso. Nilagyan ko ito ng krus at tinaniman ng mga bulaklak sa paligid. Banda dun po ang libingan ng inyong ama, aniya ng matanda. Tahimik si Ibarra na lumakad patungo sa libingan ng kanyang ama habang kusang iniwasan niyang matapakan ang ibang libingan. Pagdating nila doon ay wala silang nakitang krus at mga bulaklak. Sadyang naguluhan ng matanda sapagkat sigurado siyang doon nakalibing si Don Rafael kaya't hinanap ng matanda ang supulterero para magtanong. Magandang araw po, alam niyo po ba kung saan inilipat ang libingang may krus na nasa banda roon? Yun po bang puntod na may krus na may disenyo at tinalian ng yantok at maraming bulaklak na nakatanim sa paligid? Tanong ng supulterero. Yun nga po, saan po ba ninyo inilipat? Tanong ulit ng utusan. Si Baray seryoso na katingin lamang at nakikinig habang halatang nagmamadali sa sagot ang tagalibing. Naku eh, matagal na hong wala diyan. 20 days pa lang na nalilibing e eh, pinahukay na agad ng pareng malaki at sinabihan akong ilipat ko raw sa libingan ng mga insik. Natatawang sagot ng supulterero. Bigla siyang sinunggaban ng galit na galit na si Ibarra. At sinunod mo ang utos na yon? Tanong ni Ibarra. Namumutlang lang sumagot ang supultorero. Opo, pero huwag kayong mag-alala, hindi ko ito nilibing sa sementeryo ng mga insik. Naisip kong mas okay na palunurin na lang ito sa lawa. Isa kang baliw, sagot na Ibarra. Mabilis na umalis ng sementer si Ibarra na ang isip at puno ng galit. Hindi na niya napansin ang mga natatapakan niyang mga puntod at ang mga nababanggan niyang mga tao habang umiiyak namang nakasunod sa kanya ang matandang utusan. Sa paglalakad ni Ibarra, nakasalubong niyang naglalakad na parish priest ng San Diego ang matangkad ngunit payat at nakatungkod na si Padre Salvi. Tiningnan ito ni Ibar at biglang sinunggaban. Diniina ng balikat at tinanong, Anong ginawa mo sa ama ko? Bakit mo ginawa yun? Nagulat at natakot si Padre Salvi. Napaluhod siya sa kalsada at hindi makasagot sa bigat ng pagkakadiin sa kanya ni Ibarra. Ginoo, wala po akong ginawa sa iyong ama. Hindi po ako ang gumawa nun. Sigurado po akong si Padre Damaso, yung paring malaki, ang gumawa nun sa ama mo. Ako po lamang ang pumalit sa kanya sa bayang ito aniya ni Padre Salvi. Lalong naguluhan si Ibarra at agad na binitawan si Padre Salvi. Hawak ang noot, nagmamadaling umalis si Ibarra habang naiwang nakaluhod si Padre Salvi, kaya tinulungan siyang makatayo ng umiiyak na matandang utusan ni Ibarra. Sa ibayong dako ng San Diego, may isang matandang lalaki na laging makikita ang palakad-lakad sa bayan. Kakaiba ang kanyang kilos at pananalita at ang kanyang mga punchline ay palaging mahirap unawain. Siya ay si Don Anastasio, na kilala rin sa pangalang Piloso Potasio. Siya ay nag-aral sa Clejo de San Jose na ngayon sa pangalang Ateneo. Siya ay sobrang talino kaya natakot ang kanyang ina na baka makalimutan niya ang Diyos. Kaya pinapili siya ng ina na magpare o huminto sa pag-aaral. Pinili ni Piloso Potasio ang huminto sa pag-aaral at mag-asawa. Mula nung nabyudo si Tasio, ginamit niya ang oras niya para magbasa ng maraming libro. Inubos niya ang kanyang pera sa pagbili ng mga aklat at dahil dito ay napabayaan din niya ang kayamanang ipinamana sa kanya. Kaya siya ay naghirap na hindi naman niya ikinabahala. Piloso po ang tingin sa kanya ng mga taong edukado at baliw naman ang tingin sa kanya ng mga hindi nag-aral. Masayang naglalakad si Piloso Potasio pagkagaling niya sa simenteryo sa kabila ng nagbabadyang malakas na ulan na pinangungunahan ng kulog at matatalim na kidlat. Masaya yata kayo, tanong ng isang kapitan na nakasalubong ng Pilosopo. Oo, dahil paparating na ang hinihintay ko, sagot ni Piloso Potasio. Anong hinihintay ninyo? Ang bagyo? Tanong ng kapitan. Oo, ang bagyo. Masayang sagot ng Pilosopo. Abay, mukhang maliligo ata kayo. Sa bagay, masarap maligo sa ulan, sabay tingin ng kapitan sa damit ng Piloso Tasha mula ulo hanggang paa. Ha ha ha! Tama, dapat na akong maligo, lalo na kung nakasalubong, eh, uh, este, nakaapak ako ng isang tae. Sagot naman ni Piloso Tasha sabay tingin din sa kapitan mula ulo hanggang paa. Maganda sana kung dumating ang matatalim na kidlat na papatay sa mga tao at susunog sa mga kabahayan. Ten years na akong nagsasuggest sa ating mga naging kapitan na bumili ng lightning rod para sa mga kidlat pero pinagtatawanan lang ako. Puro fireworks ang kanilang binibili at patuloy pa rin pinapatugtog ang kampana na delikado kapag may kidlat. Bahala silang tamaan ng mga kidlat, tuloy ng pilosopo. Abay, ipagdasal na po ninyo na magka-super typhoon para combo na, biro ng kapitan. Biglang kumidlat kaya natakot ang kapitan at umalis. Laking saya at tawang-tawa naman si Piloso Potasio. Dumiretso sa loob ng simbahan ng matandang pilosopo at nakita ang dalawang batang sakristan. Isang 10 years old at isang 7 years old ang magkapatid na sakristan. Halika na mga bata, sabay na tayong umuwi. Naganda ang nanay niyo ng masarap na hapunan, parang pagkain ng kura ang inihanda niya, aya ni Piloso tasyo. Mamaya na po kami, 8 p.m. pa raw po kami makakauwi. Sana rin ay paswelduhin kami para may maibigay ako kay nanay. Kailangan po namin patugtugin ang kampana para sa mga kaluluwa, sagot ng kuya. Naku eh, mag-iingat kayo. Lumayo kayo sa kampana kapag kumukulog at kumikidlat. Wika ni Piloso Potasio at nagpaalam na siya at umalis. Tumuloy sa bahay ni na Don Filippo at Aling Dora ang Pilosopo at nakipagkwentuhan. Napag-usapan nilang tungkol sa purgatory, isang bagay na hindi pinaniniwala ni Piloso Potasio. Nakita niyo po ba anak ni Don Rafael sa sementeryo? Malamang ay kinagulat niya ang nangyari sa kanyang ama, tanong ni Don Filippo. Nagkibit-balikat lamang ang Pilosopo. Ay parang wala lang sa inyo ang nangyari, dagdag ni Aling Doray. Paano niyo nasabi yan kung isa ako sa anim na nakipaglibing kay Don Rafael? Ako rin ang nagreklamo sa Kapitan Heneral tungkol sa ginawang kawalang hiyaan sa libingan ng namatay. Sa bagay, mas mahalaga sa akin ang kabutihan niya nung buhay siya kaysa ngayong patay na siya, sagot ni Piloso Potasio. Nagpatuloy na naman ang usapan nila tungkol sa purgatorio. Hindi ako naniniwala sa purgatorio pero okay naman ang ideyan nito. Kasi ito ang koneksyon nating mga buhay sa mga patay, aniya ni Piloso Potasio. Palakas ng palakas ang kulog at padalas ng padalas ang mga kidlat. Mukhang paparating na ang malakas na unos o bagyo. Epilog Sino ang makapangyarihan sa San Diego? Si Don Rafael na pinakamayaman sa San Diego. Siya ba kaya ang pinakamakapangyarihan? Kahit marami siyang ari-arian, iginagalang siya ng mga tao at marami siyang natulungan. Hindi siya tinuturing na makapangyarihan. Dahil sa kanyang kababaang loob at pagiging marangal, ay hindi siya kailanman naghangad na para sa sarili lamang upang maging makapangyarihan. Dahil din dito, walang tumulong sa kanya at kinalaban pa ng marami nung siya ay nasa alanganing sitwasyon. Si Kapatid Tiago kaya, maliban sa kanyang yaman, siya ang taong pinaglilingkuran, pinaghahanda ng masarap na pagkain, nireregaluhan, pinibigyan ng lahat ng kanyang gusto at palaging sinasalubong ng musiko tuwing dumarating. Siya ba kaya ang pinakamakapangyarihan? Hindi. Sapagad siya ay pinagtatawanan at tinatawag na sa Kristang Tiago, utusan ng Praile, kapag nakatalikod. Ang kapitan kaya? Hindi rin sapagkat siya'y inuutusan imbes na siya ang naguutos, inaaway at hindi makapagdesisyon. Siya ang laging nananagot sa Alcalde Mayor. Kaya't masasabi natin na ang kapitan ay hindi makapangyarihan. Ang San Diego ay mistulang o kamukha ng Roma sa Italia. Kung may papa ang Roma, ay mayroon namang Padre Salvi ang San Diego na makapangyarihan sa simbahan. Siya isang batang Pransiskano at siya ang pumalit kay Padre Damaso. Siya ay namayat na sa kakaayuno o fasting, tahimik at naglilingkod sa simbahan. Hindi raw siya nananakit gaya ni Padre Damaso na laging bad mood at nagtatantrum. Wala siyang nakakaalitan maliban sa ikalawang makapangyarihan sa San Diego. Kung may hari ang Italia, may alperes naman ang San Diego na siyang kinakatawan ng gobyerno. Ang asawa niya ay si Doña Consolacion na isang matandang Pilipinang dugyot, amoy tabako at may makapal na makeup. Sumpa para sa Alperes na napangasawa niya ang Doña. Pampalipas oras na rin ng mag-asawa ang magsakitan at magmurahan, may tao man o wala. Dahil sa pagsisisi ay laging lasing na umuwi sa bahay ang Alperes at ginagawa niyang punching bag niya ang donya. Ang pare at Alperes ay palaging nagsisira dahil nag-aagawan sila sa posisyon ng pinakamakapangyarihan. Madalas sa sinisira ng Alperes ang pare sa mga bisita niyang sundalo. Samantala, ipinasasarado naman ng pare ang mga pintu ng simbahan upang hindi makalabas ang Alperes at tila sinasadya niyang habaan pa ang kanyang homily. Mortal mang magkaaway ang dalaway, pampalipas oras naman nila ang magplastikan kapag magkaharap. Nagingitian at nagbabatian sila sa isa't isa tuwing sila'y magkita. Sila ang dalawang pinakamakapangyarihang tao sa buong San Diego.